Ngayong araw, isang bagong hamon ang lumutang laban kay Marcos Jr. Nakakuha kasi... Ito. Pakinggan ninyo ha. Ito yung bagong ano, lumabas ha. Bagong labas ho ito. Kanina lang. Pakinggan ninyo. ...ng certification mula sa Quezon City Regional Trial Court. Nakakuha daw ito ng certificate. Itong abogado na ito, si T. Okay? Nakakuha siya ng certification mula sa QC Trial Court na hindi pa nakapagbayad ng multa sa korte. According sa kanya ha, yung abogado na yan. Ngayon, is it true or not? Ako, I don't think ipa-fabricate ngayon. Papa-fabricate mo na maggagawa ka ng gawang kiyapo o gawang recto na court decision na sinasabing ganito o kaya certification from court. Malabo, abogado ka eh. Ditanggal ka sa pagiging abogado mo kung pineke mo. Branch 105, si Attorney Ted Te, ang legal counsel ng mga naunang petitioner laban sa kandidatura ni BBM. Base sa certification, hindi raw nagbayad at nag-comply si Marcos sa desisyon ng korte noong... This is to certify... Oh, malinaw ha? Ito'y patunay na there is no record na walang na italagang record sa compliance of payment or satisfaction for the decision of RTC Court. Oh, humihirit na naman dyan sinasabi niya, hindi naman niya RTC dated July 27, 1995 or... Ano ibig sabihin ng or? Ano ibig sabihin ng or? O di kaya, yon ang ibig sabihin. O sa Court of Appeals, dated October 31, 1997. Ulitin natin, hindi. Ayan, alinaw-linaw ha. Hindi o walang record na nag-comply sa payment o satisfactory decision. Ibig sabihin, di ba, nag-decide yung court. Sino ito? RTC at Court of Appeals. Ulitin ko ha. Hindi ho galing sa akin yan. Galing ho yan sa abogado na si T. Maging ikaw man ay hindi ka man pabor kay T, yung abogado na yan, pero ako naman, siguradong hindi naman siya magpapabricate. Magpapabricate sa tingin yung abogado na yan ng fake na certification mula sa korte? Ano kahilo? Eh di kung nagpabricate ng ano yan, ditanggal yan sa pagiging abogado niya. So I don't think it's a questionable of totoo ba yung certification na nakuha niya. Kaya nga, ang tanong dyan eh, bakit hindi pa nagko-comply si Marcos tungkol dyan? 1995, pati na rin sa Court of Appeals noong 1997, kaugnayan ng kanyang tax offense. Ang huling hatol ng Court of Appeals kay Marcos noong 1997 ay multang 2,000 pesos per count. Oh, marami nagsasabi, mura daw lang yan. Mura, okay? Bakit to? 2,000 lang naman yan na multa para sa kada count. O sabihin mo nang ilang count lang yan. At 30,000 na interest para sa non-filing, murang daw yan. Ako ganito lang kasimple ha. Ganito lang ako kasimple mga kababayan. In terms of disqualification, I cannot say na dapat ma-disqualify o dapat hindi ma-disqualify. Hindi ho ako abogado, hindi ho ako magmamarunong. Ang pwede lang magsabi ho niyan ay COMELEC. Okay? May kanya-kanyang interpretasyon yung abogado ng mga nag-file. May kanya-kanyang interpretasyon yung abogado ni Mark. Ang magdidesisyon ay ang COMELEC. Malinaw, COMELEC ang magdi-decide. It's not mga nagsampa o di kaya si Marcos, yung abogado ni Marcos. Pero ito lang sa akin bilang mamamayan. The truth will never be changed. That na-convict ho siya until umabot sa Court of Appeals. Ang nawala lang ay yung parusang pagkakulong. Pero ilang abogado na ang tinanong ko. Ang sabi nila, ang tanong ko pa nga, is he convicted na hindi nagbayad ng tax? Ang sagot nila, yes. Ang question na lang dito, is it moral fortitude na yan? Yun na lang ang pinagtatalunan dito. But the mere fact na hindi siya nakapagbayad ng tax, sa akin, ayoko ng Pangulo na ganun. Isipin mo, tayong mamamayan, pagtanggap natin ng sahod, abay may bawas na kagad ng tax? O mantakin mo, kahit o kinikita sa YouTube, bawas ang tax. O, tapos magbabayad pa ako ng income tax taon-taon. Tapos okay lang na magkaroon ng isang pangulong hindi nakapagbayad ng tax? Sablay naman ho ata yun. Hindi, ako, bakit ako mapipikon dito? Ulitin ko ha, pagdating ko sa desisyon, hindi ko alam ang utak ng COMELEC. Hindi ko alam ang interpretasyon ng COMELEC. Wala akong ano doon. Pero yung moral, fortitude nyo, wala akong pakialam. Dyan, ang akin, morality. Bakit ako maglalagay ng isang pangulo na hindi nagbayad ng tax? Tapos, anong karapatan no na sabihin sa mamamayan magbayad kayo ng tax? O yun ang tanong.
Ang hirap-hirap, nagbabayad tayo ng tax, tapos biglang magkakaroon tayo ng pangulong hindi nagbabayad ng tax? Hindi nagbayad ng tax. Ngayon siguro nakapagbayad na. And kahit anong baluktotin ninyo, hindi magbabago yun. Bakit? Korte, nag-decide nun eh. Hindi naman o ako. Ang pinagtatalunan na lang ngayon, ulitin ko ha, ang pinagtatalunan na lang ngayon, eh kung yan ba ay papasok para ma-disqualify si Marcos. Yun ang pinagtatalunan. Yambang rason na yan ay sapat na para ma-disqualify si Marcos as a COMELEC. Ito, tanungin ko sa inyo. Simple lang. Alam nyo yung Makati? Alam nyo yung Makati? Galit na galit na galit na galit na galit na galit na galit tayo doon. Bakit? Doon sa ano? Yung sa park, yung building dyan. Oh, anyare. Yung mayor doon, nakasuhan, nakonvict yun. Oh, tapos, hindi na pwedeng tumakbo. Oh, eh bakit ito? Hindi, naintindihan nyo yung ibig ko sabihin. Hindi ko pinagtatanggol yung mayor doon, ha? Kaya lang parang double standard naman ho ata tayo. Ah, hindi. Kasi maliit lang yung banat ba eh. Ah, okay. So, maliit, okay lang. Pag malaki, hindi okay. Hindi, tanungin ko kayo. Pag maliit, okay lang. Pero pag malaki, hindi na okay. Eh, paano yung banat bay? Eh, ano eh? Bakit dati pinayagan siyang tumakbo? Bakit ganito dati, ganyan-ganyan? Sandali, tanungin ko kayo. Kung ngayon lang na-discover yan, hindi natin alam bakit ngayong panahon lang ni Pangulong Duterte na-discover. Hindi natin alam eh. Nagtataka nga rin ako, yung panahon ni Pino, hindi nila nalaman yan eh. Ito nga, sa totoo lang, tanungin ko kayo. Kung panahon ni Pinoy na-discover yan, malamang sasabihin nyo kasinungalingan yan. Tama, mali. Eh, pero ano nangyari? Na-discover yan sa panahon ni Pangulong Duterte. Oh. Ibig bang sabihin nun, kunwari, nagkamali noon, eh tama na ngayon? Oh. Diba ganyan din no, minsan ang ating logic? Kunwari, nahuli tayo ng pulis? Kunwari, huli tayo pulis. Eh, bakit siya? Nag-beat din siya eh. Bakit ako lang ang nahuli? Oh. Tama ka, tama naman yung logic mo. Bakit siya hindi hinuli, ako lang? Oh, tama yun. But it doesn't change na you violated the law. Yun ang totoo dun. It will never change the fact na hindi siya nagbayad ng ilang taon. Eh ngayon, sasabihin nyo, okay lang. Okay lang kasi ibabalik naman niya yung ginto. Ibabalik niya yung ginto. Oh, sige, sige, sabihin nyo, ganyan. Eh, ito nga oh. Sabi dito ha, hindi pa nagbayad daw. According to the certification na kinuha ni Te. According to the certification, not mine, na kinuha ni Te sa korte na hindi pa daw nagbabayad. Sabi ko nga eh, kung ikaw eh may common sense, eh yung itanso, wala talaga eh. Kung ikaw may common sense, mura lang yan eh. Ba't di yung pabinayaran? Tapos sasabihin ng iba na may ginto, pero yung mura hindi mo nabayaran? Common sense na lang po. Eh sinasabi ni Bay, bakit yung iba may mga kaso pinatatakbo? May mga ganyan-ganyan. Hindi, tandaan nyo, magkaiba ho yung may conviction. May conviction. Alam nyo, hindi ko inimbento yung kaso niya. Hindi ako nag-imbento niyan. Kahit saan nyo pa itingnan yan, may conviction ho. Ang tanong na nga lang ngayon eh, yan ba ay sapat na para ma-disqualify siya? Ulitin ko, I don't care kung ma-disqualify o hindi siya ma-disqualify. Ang akin, bilang prinsipyo ko, na mamamayang Pilipino, na pilit kong binabayaran yung tax kahit masakit sa puso ko. Tapos hahayaan ko lang na isang maging pangulo hindi nakapagbayad ng tax? Hahayaan ko lang ng ganun? Aba, sa tingin ko medyo mali ho yun. Diba? Mali ho yun. Kung sa tingin ninyo, tama ho para sa inyo, better check your morality, my friend.